웃어줄게 널 만나면 For you 난 아파도 좋아 함께하는 동안 너에게 상처만 남겨준다니까 Hey guys! And welcome back to artechannel. For today's video, gagawa tayo ng Sakura Pink Cherry Blossom Nail Art Design. Una, pahiran natin lahat ng nails gamit ang pink color. Tapos, gagamit rin tayo ng brown para naman sa mga tangkay. At pagkatapos ng mga tangkay, gagamit naman tayo ng pink color para naman sa mga bulaklak. At ngayon naman, gagamit tayo ng brown at ilagay natin sa gitna ng mga bulaklak.
gagamit na tayo ng top coat to seal the design. Ayan mga ka-arts, tapos na ang Sakura Pink Cherry Blossom Nail Art Design. Sana nagustuhan nyo. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, subscribe mo na at i-click ang bell button para ma-notify ka every time na meron akong in-upload na bagong video sa aking channel.